Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Sunog! Sunog! Joke lang! Naglasa, Moonguard. Kasala si Manong. Ay, abaw! Maloy ka! 27 minutes after 8 o'clock in the evening and you still lock in. Dito pa rin po sa 90.7 Love Radio and we are Metro's number 1. Numero 1 sa mga sasakyan. Maraming salamat, Manong Driver, sa iyong patuloy na pakikinig dito sa amin, lalong-lalo na sa programang EDSA, ang numero 1 programa sa hapon hanggang gabi. At dahil dyan, Manong Driver, bibigyan kita ng isang malagkit na halik sa kilikili. Ay, abaw! Maloy ka! Ay, nako, eto mga kabisyo. Eto matanong kita. Real talk to. Real talk. Oh no! Ano ba ang maalala mo sa na pinakamalupit na ginawa sa'yo ng nanay at tatay mo na parusa? Maalala mo. Ako isa siguro sa mga maalala ko dati sa nagawa kong kasalanan nung bata ako eh. Itinali ako sa poste ng bahay namin at saka hinagupit! Saka ang sabi ko sa nanay ko, hindi naman iwan, patya na lang ko, mga patya na lang ko! Patya! Apat yung galyari mo. Kaya ba maluoy ka? Ang saya-saya! Clap your hands! O, diba Manong, naalala mo yung kapanahunan mo? Pero ito mga kabisyo, malupit tong balita na nasagap natin. At buti na lang uli, hindi dito sa Pilipinas nangyari. Ito po ay isang babae ang inilibing na buhay ng kanyang asawa. Buti na lang nakatawag sa 911. Hulaan mo tang kung ano tang ang gamit. Ang cellphone? Hindi tang. Radyo? Hindi rin tang. Bakit? Pwede mo namang sabihin sa akin, bakit pinapahulaan mo pa? Eto na. Bitawan mo tenga ko, tang nararagoy. Eto na yung sagot. Gamit ang kanyang Apple Watch. Wow! Tama po, narinig nyo. Gamit ang kanyang Apple Watch, nakatawag po siya ng 911 at dahil po doon, nasagip ang kanyang buhay. Kadalasan nakikita po natin sa advertisement ng ganitong technology na ang device na ito makakatulong pag nasa car accident. Halimbawa, na stranded ka sa isang paddleboard, nasa taas ka ng mountain. Ito po talagang pinakita na mas worse ang nangyari na imagine mo, inilibing siya ng buhay at nakatawag pa siya sa 911 gamit ang Apple Watch. OMG. Wow! Pero mga kabisyo, ano bang mapupulot natin na aral dito? Logica na ba natin, Tatang? Ay, logican mo na yan. O sige, eto na. Logica na natin. Logica na yan.
Lological na yan. Lological na natin to mga insan. Grabe naman insan. Sobra-sobra na yung insan ha. Grabe na, mekos-mekos na insan. Tornado! Eto na, boards. Leksyon na makukuha natin dito. Though technology for some, para sa iba po ay masasabi nilang distraction for some. But hindi po ibig sabihin we have to stay away from technology. Technology is available because it has purpose. May dahilan po siya. Wala pong problema sa technology. Alam niyo po ba kung saan nanggagaling ang problema? The problem only arises sa user po ng technology, not to the technology itself. Kasi ang technology po, masigasig po na pag-aaral bago po lumabas yan commercially. Napakarami pong pagdadaanan, kinakailangang i-approve muna if this technology is harmful or not. Hindi po bibigyan ng lisensya yan. Ngayon, nagiging delikado lang ang technology dahil po sa user, dahil po sa gumagamit. Kaya if there is a chance na gamitin po natin ang technology, learn the technology, use the technology in a right and proper way. And I thank you! Ganon lang po! Ganon lang insan! Grabe naman si insan! Sobra-sobra na yan! Mekos-mekos mo na yan insan! Mekos-mekos na! Lagyan na maraming sibuyas! Tornado! Ay nako, ipatiin lang natin mga kabisyo po natin nakatutok sa atin ngayon. Maraming salamat sa lahat po ng mga terminal. Natutok pa rin po sa sasakyan. Sikat po tayo. Maraming salamat dahil kayo po ang nagbibigay din ng enerhiya sa akin. Tatalunin ko po si Taguro, maging ang Taguro Brothers. Dahil sa programang EDSA, ilalabas namin ni Tanghenyo ang aming 100% kapangyarihan! Let's go! Hey! Itaas ang kamay! Ipasok sa lubot! Itaas ang kamay! Ipasok sa lubot! Amoyin ang kamay! Mula sa lubot! Anong amoy? Anong amoy? Baho! Ay nako mga kabisyo, ang bilis ng oras. Don't forget to follow me on my social media accounts, Diego Bandido 907 across the board. Ayan po, TikTok, Instagram, Facebook, or X. Parang ang sagwa. Parang, ayan na naman, nabubwisit na naman ako sa pinapakita yung picture ko. Sabi mo, bigyan nyo ako ng gitara at kakantahan ko kayo ng All of Me. Sabi parang si John Legend. Ay mga kabisyo, hanggang dito na lang po tayo ang programa natin. Ano ba yan ang susunod na? The one and only, The Midnight Man. The Black Panther of Love Radio Manila. No other than Totoy Bato, member of Dumaguete Mix Club. Gusto